pera sa ATM. Meron! Nan sa ATM card mo, sa bangko mo. Ay, meron pa. Gaano karami yan? Pwedeng pakita. Tapos, after nun, pwedeng makahingi. Bakit makikihingi ang isang DJ Raketera? Kasi wala na akong pera. Sa totoo lang, 2K ang wala na ako ngayon. Unahin natin. A. K. Wait lang, ulitin natin First K. Kwarta. Wala na ako nun. Second K. Kiss mo. Katatapos lang ng mahal na araw. Diyos ko. Nag-Easter Sunday na. Bumalik na tayo ng April Fools. Pero eto pa rin ako, ang harot-harot. Charot with the rot. Anyway, kabisyo, bakit ko nga ba tinatanong kung may pera pa? Yang ATM card mo. Eto lang kasi ang gusto kong sabihin at i-remind sa iyo dahil meron po tayong nasagap na balita na modus sa ATM. Sa mga magwi-withdraw daw po sa ATM, mag-ingat dahil merong taong bigla na lang lalapit sa inyo para magpatulong na mag-withdraw dahil kunwari malabo ang mata niya. Pero pag natulungan ninyo, bigla na lang magsisisigaw at sasabihin kinuha ninyo ang laman ng kanyang ATM pero ang totoo, wala naman itong laman. Ngayon para tumigil at hindi na kayo maiskandalo, aareglohin na lang ninyo ng pera. Pera. Oo, tama po kayo nang narinig, pera. Para wala ng gulo at kahit hindi naman kayo yung kumuha ng sinasabing nawawalang pera sa ATM nung nagpatulong. Kaya pag may nagpatulong sa inyo ng pag-withdraw sa ATM, sabihin po ninyo sa gwardya na sa kanila sila magpatulong o kaya sabihin na lang ninyo na malabo din ang inyong mga mata. Or just in case talaga may problem, sa pulis na lang sila magpa-assist dahil hindi po lahat ng tao dapat tulungan dahil yung ibang tao masyadong mapang-abuso. So mag-ingat lamang po, kabisyo. Yan ang paalala ni DJ Raketera ngayong Tuesday na ito sa lahat ng mga magwi-withdraw. Sabi nung isa, mark safe DJ Raket kasi wala nang mai-withdraw. Kung meron mang maiwi-withdraw, ay, iba yon yung nakakabuo ng bata. Charot! With the rot. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. Chua, kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Raketera.